Kamusta mga koys? Nandito tayo ngayon sa Pili, sa bahay ng parents ko. Ay nakikita niyo doon sa likod yung yung harvester. Araw ngayon ng ani ng mga palay. Nag-rent sila ng harvester para mabilis lang. Ayan. Ang usapan dito, sa 10 sako, may isang sako sila. So kapag naka isang daang sako, meron silang 10 sako. Yun ang bayad sa pag-rent ng harvester dito sa lugar namin. Mabilis lang siya mga pare ko. Siguro yung nakaugalian na mano-mano, malamang sa oras na ito, start sila 15 minutes ago. Siguro wala pa, hindi pa nila tapos yung yung isang area na yung mga 400 square meters pag-ani. Ayan, mabilis lang. Dahil sa makabagong makinarya na gamit ngayon ng mga magsasaka, kahit papano napabilis at napagaan ang trabaho nila sa pagsasaka, lalo na sa pag-aani. Sa paggamit nila ng rice harvester, hindi na nila kailangan gumamit ng compressor kasi diretso ng malinis ang palay na lalabas sa makinarya nito. Bukod dito, nakakatipid pa sila sa krudo na gagamitin at sa mga tao na babayaran para mag-ani.